Guys, nalagay ko ng aking tungkil. Hi guys! Welcome back to my channel again. I'm Aime. At ngayong araw na to ay magme-makeup tutorial ako. Okay? So dahil si Maybelline Fit Me ay may sachet na. Affordable na siya, guys. Kasi yung isang bote ng Fit Me, diba? Umabot siya ng 399 pesos. Kulang na lang piso para 400. E paano kung wala kang budget? So, hindi ka makakabili. So, ngayon, buti na lang gumawa ang Maybelline na sachet para, syempre, diba? May tingi-tingi. Parang shampoo lang, may tingin na rin. So, yan, papakita ko na sa inyo. Tcharan! And guys, dito yung tsura niya. Look at that. So, ayan, yung shade na kinuha ko is 128 warm beige. Warm beige yung ginawa. So, ayan. Huwag natin patagalin to. So, bago kayo mag-makeup, siyempre nakapaghilamos na kayo. So, nakapaghilamos na ako kanina. Kasi kakaligo ko lang, tapos pause na naman ako. So, first, kailangan muna natin mag-moisturizer. So, ang gamit kong moisturizer is White Korea. Ano lang siya, 21 pesos. O, diba? Affordable din, be? Look at that. Parang hindi mag-dry yung skin mo, diba? Ayan, maglagay natin. Ito, maglagay na tayo. Off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink anybody. Play blush. Gamit ko clay blush kasi dito, parang natural lang siya. Hello! Parang natural lang yung ano niya. Alam mo yun? Yung dating. Let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red, yeah. Yeah, we'll drink anybody ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our cup. Let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red. Yeah, yeah, we'll drink anybody ocean. It's our favorite potion. Come on, baby. Para may sumalo sa mga ilalagay nating eyeshadow mamaya. Okay? Let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink anybody ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days are... Mga bigay lang po sa akin to. Bigay sa akin ng auntie Leti ko. Auntie ng asawa ko. So, yan. Marami po yun. Dami mga bigay. So, may mention ko na kung sino mga nagbigay. So, maraming salamat sa mga nagbigay sa akin ng eyeshadow. So, wait lang. Binigay sa akin ng kumari ko, si kumaring Jessica. Hi, Jess! Ang itsura niya. Actually, maraming ganito sa Lazada tsaka Shopee. Maganda itsura niya. Doon, daming shades. So, madami kasing nagre-request guys na makeup tutorial daw ako. So, sa mga nag-request na makeup tutorial ako, ito na.
Eto na. Ang mga nag-request ay si Ate Merlin Dante, yan. Ito, mag-anak ko po yun. Si Ate Merls. Sana ay know naman nanonood kayo sa mga vlog ko. Kaya, hello! Ano ba? Wala yung dito. Purple. Ayan. Nga pala guys, pag naglagay kayo ng eyeshadow, di ba pag naglagay, pagkatapos nyo maglagay ng liquid foundation, huwag nyo muna siyang lagyan ng powder. Kasi pag nalagyan nyo siya ng powder agad, lalo na pag yung eyeshadow mo hindi masyadong makapit, hindi siya kakapit. Okay? So, ang payo ko, pag nag-liquid foundation kayo, huwag nyo muna lalagyan ng powder yung eyelids nyo. Okay? Ang tawag doon, para paglagay nyo ng eyeshadow makapit, like this, diba? Makapit siya. So ayan, blend lang natin, blend. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Smoke, fire it up, let our lantern paint the night. Kaya di ko siya nilagyan dito sa gitna kasi may lalagay ako na parang glitters na eyeshadow. Sakin, powder soda. Itong may pagka pink ba? Ito ilalagay natin sa gitna. One time light up, fire that I love it till you never break. Pala guys, ito din bigay ni Angge. Ni Angeline. Hi Angge, thank you. Kung naalala mo pa yung binigay mo sa akin. Salamat. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. Sinasabi sa inyo, pag nagkilay kayo, i-shape nyo muna. Okay? So, ang gagamitin natin pang fill-in is usual, si Mark, diba? Si Mark, ang pang-malakasang ang kilay ng Avon. Wala ko sana, ilalagay ko sa akin. Sige, dumaan ka lang sa vlog ko ta. Edit ko na. Sige, dumaan ka lang sa vlog ko ta. Edit ko na. Naiiyak ako. Bakit? I'm moving away to the sea. Moving away, can't you see? So, pifill in na natin si Marky. Mark. Listen. Mark, madami pang laman si Mark, guys. Ang ingin ng mga bata sa labas.
magtutongkil na tayo. Alam niyo ba yung tongkil? Hindi liquid eyeliner. So, hindi ako masyadong, alam niyo naman, hindi niyo pa alam. Hindi ako masyadong magaling magtongkil, guys. May marimar. Pagkilayan niyo na lang ako. Kilayan niyo na lang ako. Huwag niyo lang ako pag liquid eyeliner. Hirap-hirap. Let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that. Hirap talagang. Fire that I love it till you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? Do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. Para na tayo. Okay? Pipilik mat tayo, bes. So, mag-curlash muna tayo. Guys, nalagay ko na ang aking tongkil. Ang next naman natin gagawin is mag-blend na natin itong ginawa kong pulito. Champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean. Nga pala guys, maglalagay tayo ng eyeshadow dito sa baba. Kung ano yung nilagay nyo eyeshadow dito sa eyelids nyo, yun din yung ilalagay natin dito sa baba. Okay? Tandaan nyo, mga bakla. Charot. Kung ano yung nilagay natin eyeshadow dito, yun din ang ilalagay natin sa baba. Okay? Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. So, ito yung nilagay natin kanina. So, go this. Moving away, can't you see? There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna More face. Okay. Sabi kasi. Yung nagguntur tayo, kailangan nakagano'n. Tapos dito lang tayo mag-contour sa may tenga, ganyan. So, kung malapad yung mukha mo, katulad ko, yan, kailangan natin contour. Hindi lang kilay is light. Beauty. Hindi lang kilay is light, hindi contour is light din. Kung mapanganib yung mukha mo, yan. get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in. Malaki ang mukha natin dahil contour lang tapat niyan. Yun na. Smoke, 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 fire it up, let our lantern. Actually guys, bigay lang din sa akin to. So, I'm so happy. Diba nabigyan ako ng MAC ni Ate Buba. Hi Ate Buba. Tagal na natin din nakita. I hope. Sana magkita tayo ulit. So, itong shade na to, yung brown. Nakatikim din ng makinchis pag mumukha ko dito. So, pag nag-contour kayo ng nose, guys, make sure nyo na dito siya. Yung dito. Paganon. At tapat ito sa kilay, okay? Purple din siya. Isura niya. Ang laki pa, oh. Ang laki pa. Okay? Champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean. Yeah, in the Caribbean.
So, ayan na guys, ang aking final look. Ay, wait lang, may nakalimutan ako guys. Kailangan ko palang maglagay ng dito sa teardrops. Eyeshadow lang. Ito na yung gamit ko. Wala tayong highlighter, best. Eyeshadow na lang, no? Ang ganda na ito. Promise. Bigay lang din to sa akin ni Angge. Thank you, Angge! So, yun na guys, ang aking final look. Ayan. So, ayan, sa mga nag-request na mag-makeup tutorial ako, ito na po, kay Ate Merlin Dante. Ate Mer, ito na po yung na-request mo na makeup tutorial. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo kalimutang mag-like. At i-share nyo naman sa mga friends nyo na hindi marunong mag-makeup. And then, huwag nyo kalimutang mag-subscribe, syempre, para updated kayo sa mga susunod kong video. Okay? So, yun guys. Thank you very much. And see you in the next video. Bye!